Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbanggal daw, bigat kata kayo amin apo. Mabigya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lambat yamang iparuntal, nasari balita issue tan komentaryo ni Pangkarad Sari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kalopan tama yun sa rekapaborito yo, amigo yo. RJ Biray Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kalopan kantabay timat. At the technical side, at sign agaw lang na Miyerkules sa tatang tanagagik. Petsa 19 la. At bulan na Nobyembre taon 2025, ang gapi arom no agsay alanlanag at puso ng Madam Charis Engineer Nixon Dakal. Ay ni, walay pinmawaya listahan na tatang tanagagik. Utang. Ha? Aliwan listahan na utang. No agta listahan na saramay akinabang. Oh, yeah. Oy. Ha? Listahan na sara may akinabang. Ya hangang ko dako suutang da. Kanyan gabay day minabang. Ay. Ane impaway ng saldi ko. So sara listahan to na sara may top 51 government officials ya ibabagaton involved at sa may trillion peso flood control corruption. Pati siya, alam niya. Ha? Oo. Ni, biglang ko. Oh. Ha? Basan ko, yung insulat to ata itong tanagagig. Sige pa. Okay, ha? Manuna siyempre, number 1, Ferdinand Marcos Jr. Uy. Number 2, Liza Araneta Marcos. Number 3, Sandro Marcos. Number 4, Martin Romualdez. Number 5, Yeda Marie Romualdez. Number 6, Julian Romualdez. Number 7, Saldico. Impila ti sarili to. At sa tatalaran ko May anong ka paniwala ka naman. Oo, impila ti sarili to. Pero tinirobos to kina Marcos family. Oo. First family. Number 8, Yung opisyalis number 8, Boying Tanjun Vic Rimulya. May sanagi. Kasali? Kasali. Ano ba yan? Number 9, Lucas Bersamin, pero non-resign lang. Aya, so matibay. Number 10, Claire Castro. Pati si yung yung palaging nagsasabi na mansasalita siyang toto'y nagagawa. Okay. Number 11, Number 11, Aya may senadora. Yan o nanunutan nyo at atang tanagagik wala impaway dan libro. Marcos Never Again. Kanta. Nanunutan nyo naman. Paano Senador Risa Ontiveros. Pati siya? Number 11. Antirobos Pigararatan? Number 12. Pigarara? 51. Ay, kasaliran namin mo. Sige, tuloy mo. Number 12. Kaya pala Ping Lacson. Kala ko sige, akusasyon lang naman yan. Sige, okay. Akusasyon. Number 14, Loren Legarda. Pati siya, environmentalist yan Okay. Number 15, Rafi
Tulfo. Ay, idol ko yan. Di ba, isumbong kay Tulpo. Parang Oo. Number 16, Jervil Luistro. Number Sino 7, yun? Jervil Luistro. Si Payoy. Number 17, J.J. Suarez. Siguro Congressman Lara yan. Congressman. Number 18, Dong Gonzales. Number 19, Rog Gutierrez. Number 20, Jude Asidre. Number 21, Edwin Gardiola. Gardiola. Number 22, si Pastor Benny Abante. Akala ko, Apollo. Number 23, Terry Ridon. Number 24, Ace Barbers. Number yan yung 25, mga ito yung nagsampa ng sa impeachment. Sa Quadcom? Oo. Number 25, Dan Fernandez. Di ba Quadcom ang mga yan? Dati, yung congressman niya, talod sa aming bunag eleksyon. Sila yung nag-iimbestiga kay former President Duterte. Sige. Number 26, Zia Alonto Adjong. Yamot. Adjong? Adjong. Quadcom Iraraya. Iba yung kilala kong Adjong. Sige. Oo. Anong tawag mo sa kanya? Paano ka tinatawag? Adjong. Iba yan. Iba yan. Okay. Number 27, Paulo Ortega. Oo. Ito, malupit. Number 28, Antonio Trillanes. Di ba siya yung palaging nag-iingay about the Dutertes? Paano siya nakinabang kaya? Sige, tuloy mo. Bahala Number na 29. ICC dyan. ICI pala. ICI. Number 29, Akbayan, PL, Percy Sindanya. Pati party list, ha? Number 30, Kabataan, PL, Renico. Ay, Maikin. Kaano-ano mo si Saldico kung ng VP Sarad si Kato? Renico. Renico. Hindi ko Renico yan. Reni mo. Hindi, Reni niya. Sige. Number 31, ACT Teachers Antonio Tino. Ito yung mga maingay. Hindi ako yan. Ikaw ang Tinyo mo yan. Tinyo mo yan. Tinyo nila. Tinyo nila. 32, Gabriela Partilis Sara Ilago. Pari-pari. Ilago? Ilago. Ilago. Mali yung dinig ko. Buti Sorry. na lang. Ilago, Ito, malapit din. Number 33. Lela de Lima. Ay, bakit? Nakakulong. Paano ngayon? Tumatakbo na siya noon. Tumatakbo na? Oo. Lela de Lima. Sige. Ito pa ang isang malapit. Laging nakatabi kay Sandro. Sino? Number 34. Janet Garin. Di ba yan yung dingbak siya? Dingbak siya. Dating DOH secretary. Panahon ni Ninoy, di ba? Yes. Okay. Number 35, Stephen John Paduano. Stephen John Paduano. Naalala ko tuloy yung kaibigan nating na mayapa na. Si Stephen. Si Stephen. Number Sige. 36, Johnny Pimentel. Pimentel din? Johnny? Pimentel. Di ba artista yan? Iba yun? Iba. Iba yung Pimentel. Lito Pimentel. Ayun. Number 37, Joel Chua. Ito yung mga maiingay sa Kongreso. Joel. Oo, Chua. Sige. Quadcom nga ito. Quadcom mga yan. Number 38, Alfredo Garbin Jr. Garbin. Oo. Junior. Number 39, Roland Valeriano. Bago yan Roland Valeriano. Number 40, Lordan Suwan. Ang dami Suwan. Dami nila, Suwan. Ito pa isa malupit. Hindi Suwan. Oo. Number 41, Romeo Akup. Di ba? Ano rin yan? Quadcom. Oo. Number 42. Di ba dating pulis yan ata Dati, oo. Number 42, Jefferson Kung Hun. Chinese ito. Kung Hun. Okay. Ito ang mas malupit, kapaborito RJ. Sino? Number 43, Romeo Browner Jr. Romeo Browner? Di ba yan yung AFP? Oo nga bakit nakasali to? Ang problema niya, South China Sea, yung dito sa Philippines Sea. Ito pa isang mas malupit. Number 44, Nicolas Torre III. Di ba yan yung dating PNP? Pero nasa kanya pa rin yung estrellas na 4. Nasa kanya pa rin. Hindi pa nag-re-retired. Okay. Number 45. Hindi pa nagre-retire yan. Ito yung dating PNP chief din. Sino? Romel Marbil.
Marbil. Yung Yan sinundan ni Torre. Sinundan niya, yung Oo. nightstand, yung Oo. kanyang sige. Itong madaldal. Ha? Pero na-disbar. Ay, yung gadon? Ayun! Bakit Ha? pati siya? Number 46, Larry Gadon. Ay, tinira niya Ah. si Amy, Sige. Ito pa, number 47, Arlene Brosas. Ay, di ba yan yung, saan yan? Quadcom din yan. Oh. Number 48, Raul Manuel. Raul? Manuel. RM. Oo. Sino kaya yan? Number 49, Anton Lagdameo. Oy, Yung asawa ni Juan ito, asawa ni yung artista. Yung crush ko din. Yung parehas tayo ng crush. Kasi napakaganda naman. Oo, Simple naman. yung beauty niya. Inaiba. Si Dawn. Dawn Salweta. Para bang kapag katabi mo siya, it's like dawn. Always dawn. Oh, Di ba? Talagang. Talagang takip silim na kaagad. Yung ano yun. Ang tingin mo alam sa mo langit. yung mga time na yung malambing na oras. Yan. Sige. Number 50, Manuel Bonuan. Hindi si secretary yan. Oo. Former. DPWH. DPWH. At ang number 51, last but not the least, Gibo Chodoro. Bakit siya yung defense, natin, national, siya? Di ba, nasa siya? Defense, yung niya? Secretary of National Defense. Di ba? Why? Wala na. Wala na, bakit 51. Pero sabi pa niya, Mhm. at iba pang congressman at personalidad na nakinabang sa korupsyon, sila ang totoong destabilizers ng gobyerno. At ang kanilang krimen ay economic sabotage, plunder at crime Yan against naman, humanity. linawin lang natin yan yung akusasyon. Akusasyon. Yan yung listahan Dahil ni Saldico. Dahil daw Saldico. sa massive flood control. Pero yung mga gusto kong marinig na una nang nabanggit, wala. Ay, wala. Sina Villanueva. Senador, walang yung mga nabanggit. senador na binabanggit na sasampahan daw ng kaso, Jinggoy ba yun? Yung mga makaka-receive, nauna? makakatanggap ng subpena by December 15. Pero pangalan niya hindi na Echapera. Oo. May senador naman yung maingay doon sa mga naunang pagdinig doon sa Pogo. Di ba nabanggit? Oo. Siya lang bungod tanging nabanggit na senador. Oo. Yung babae. Sino na yun? Yung namit natin doon sa Mapandan. Si Senadora Oo. Reese. Oo. Bahala silang sumagot. Dahil yan naman, ito, linawin natin uli, akusasyon lang. Yes. At hindi ho nangangahulugan na sila na nga. Yes. Dahil siyempre, alam nyo na, sa mga ganitong usapin, maging mapagmatyag po tayo. Dahil hindi mo alam kung sino na yung idinadawit, kung sino na yung nagsasabi ng totoo, pero ang paniwalaan natin, yung mas nakakaalam ng sitwasyon. Yun. Di ba? Of course. Ay, Socialist Triangle. So, kanana alaw. Singa naririgo doon mo lamo. At Ang tulay. tutalak lamay Rueda. Sa ikong ko lang tika paborito, It's RJ. Sarsuela. Oo, sa ikong ko kapaborito, RJ. Oh. Ang gapulaya. Kung ko. Oh. Lumalayo na ata sa una. Ang dami nang nabanggit. Siyempre, sabi naman, then prove it. Patunayan po ninyo yung mga aligasyon ninyo. Yun naman yung palaging sinasabi. Kaya nga sabi nila, mas maganda na umuwi si Ginoong Zaldico para mapatunayan niya Yung kanyang mga ang sinasabi. kanyang mga sinasabi under oath. Under at oath. nang maisampa yung mga kaukulang kaso Mhm. at nang malitis sa korte. ang problema dyan, yun namang apprehension niya is yung life niya. Yun. Baka mamaya Yung mayroon ng safety sniper. naman niya. Kasi, dami na niya kasing binulgar. baka paano mamaya kung- magawan siya ng airport. Di ba may nangyari ng gano'n? Baka ipangalan sa kanya yung Saldico International. Ayun yung nangyari nung Oo. August 1983. Yun. Nung lumapag si... Noynoy. Noynoy. Ninoy pala, Oo. Ninoy. Hindi si Kaya Noynoy. takot naman siyang umuwi. Kasi according to him is at stake yung kanyang buhay, di ba? Yun lang palaging sinasabi Paano ako uuwi? Inabangan na ako. Ganito sabi. na lang.
magpadala ka na lang ng iyong sinumpaang salaysay. Pwede naman yun, Pwede di ba? naman. Oo, under Oo. oath din. Under oath din Marami yun. naman ding Oo. abogado dyan. Notarize. Notarize. Pwede Oo. yung galing sa ibang bansa. Pwede, yung notaryo. Pwede naman pumunta doon yung mga Pilipinong abogado para mag-notarize. Sila na yung Oo. pupunta kung Oo. saan man siya naruroon. Yes. Pero alam ba, tukoy ba kung nasaan siya? Hindi pa to O nagtatago din. Siyempre. Ay, siyempre, alam mo na. Kahit saan ka. Baka masundan siya eh. Oo. Oo. According to him nga, huwag ka nang umuwi. Ganong buhay mo, di ba? May Kasi nagsabi sa kanya lang gano'n. kapag ka nagsama-sama, yung halimbawa lang ha, Mm. nagsama-sama ng pwersa at resources yung 51, Ay, ay naku. malaki-laking bagay yan. Pero believe din ako Mm. may butal. May butal pa? 51 eh. Pero pati pangalan niya, number 7 ata siya kung hindi ako nagkakamali. Yeah. Saldico. So, Mm. yun ang inabangan ko. Para ka panipaniwala. Talagang nakinabang ka. Oo. Huwag mo sabihin hindi ka nakinabang. Ikaw ang naka-channel sa'yo yan eh. Di ba? Alam mo yung kalakaran eh. Yung sabihin mo naman kasi na Oo. wala kang yun kinuha, ang hindi ka that's panipaniwala. it also very unbelievable. unbelievable. Yun. Unbelievable. Oo. Hindi ang bili ng babaw eh. Hindi unbelievable. Unbelievable. Yun yun. Okay. Kaya, yung ang utusan ka lang na, oy, bumili ka nga ng mga, yung mga Iran boys sa departamento. O, sa'yo na yung sukli, di na kinabang ka din. Correct ko nga, no? Diba? Ganun yun. Oo. Kaya, bili ka tapos bili ka na rin ng pagkain mo. Yun na kinabang. Walang Oo. walang nabanggit na media. Wala Wala eh. Wala. ala. Walang nabanggit na media. Oo. Ay, nako. Hindi na naabangan ko eh. Sana mayroon din para Aba, di, kapani-paniwala. tiba-tiba yun, ano? Oo. Siyempre, huwag mo nang ibalita. Ganon eh. Parang Oo. ganon. Oo. Siyempre, meron ka daw ganito. Ops. Ops. Paruin niyo aklat. Andi, bulgar ta kayo. Ops. Ops. Walang nagparuin sa kanya. Oo. Walang yung mga parang nag-i-interview sa kanya na, saldi ko, parang ganon. Oo. Di ba may mga ugaling ganon? Hindi natin i-chapwera yung ating sarili dyan sa ating hanap buhay, pero mayroon kasing mga bulok din. Of Aminin course. natin yan. Yes. Oo. Kung bakit nga ba, no? Ha? Mga Sabi nga nila, extortionists. sabi nga nila kapaborito RJ, Mm. in every gubat, there is an ahas. Oo, sabi nga nila eh. Di ba? Di ba? Lahat Oo. naman mayroon. Pero, ito, twist natin ng konti. Mm-mm. Narinig mo yung balita ngayon? Yung si Erwin Tulfo? Na ano? Yung may bagong BIR secretary? May bago? Alam Isusunod, ko yun. isusunod yung naimbisigan yung BIR na rin. Galit na galit si Senador Oo, Erwin kasi Tulfo. mayroon pala yung PA, yung yun? LOA. LOA sa PA yung authority yung sa- Letters of Authority. LA. LOA. Ayan, LOA. LOA. Letters of Authority. Mayroon yun. Oo. Tapos yung mga examiner pala, according to him, binabaktrack yung halimbawa, ikaw, negosyante ka, Oo. pinagbabayad ka naman, kunwari, Oo. titingnan yung libro mo 5 years ago. Yes. Tapos sasabihin, siyempre, malinis ka, nireviews ka man. Oo. Hanggang sa nagkakaroon na raw ng negotiation. Oo. Doon pala sila tumitiba. Kaya kailangan ma-reshuffle yung mga regional director ng BIR. Nabalitaan mo kanina lang. Alam mo, kapaborito sabi ko, RJ, susunod na ito. hindi lang mga regional directors, mga empleyado rin. Lalo na Pera yung Los mga Buenos. examiner, inspector, Yun. parang ganon. Yun ang mga Ay, tignan mo, socialist. Senador Erwin Tulfo. Kasi yun At daw- mag-lifestyle check ka. Lilinisin daw eh. Oo. Nung bagong, sino yun? Yung BIR Secretary? secretary ngayon, meron. Ay, BIR chief, hindi secretary. Chief, Ah. director ba o chief? Oh. Basta mayroong bago. Oh, Mamaya. basta. Mamaya. Talaga? Mhm. Sige nga. Tignan natin Sige. kung gaano Kasi nyo- marami daw lang ha? reklamo. Kung hanggang saan ang magagawa nyong linisin. Oo, ang ang BIR. BIR din. So, Kasi sabi ni na. Senador Erwin Tulfo, next to DPWH is BIR. Pero ito Oh. Senador. Tapusin muna natin to. Alin? Itong DPWH, Oo. huwag mo na munang isabay. Oo. Para at least Pwede ba? magkaroon muna ng tuldok. Oo, pwede ba one at a time? Yes, parang narinig ko na yan Di ba? One at a At a time. time. Tatlo kayo isa lang yun Oo. Para
lahat happy, one at a time. Yes. Alam mo na yon, one at a time. One at a time, Hindi Mr. pwedeng Senator. magsabay-sabay. Oo, para hindi malihis yung isa. Yes. Oh. Kasi yung nangyayari, pag tumalbog yung isa, Ala na. mamamatay na yung isa. Oo, di ba? So, hindi na sila maniniwala. Oo. Ngayon, kung natuldukan to, mayroong mga nakulong, dahil ito yung pinakamainit, din isusunod nyo yung top 5, top 5 ata yan na agency o top 3 na nasa listahan. Maganda yan. Ibig sabihin, susunod-sunod. may sinseridad. Yes. Kasi pag may naparusahan, yung next na mga susunod na mga gagawin yung mga investigations, magtitiwalang taong bayan. Lalo na ang kwan ngayon ang usapin dito pera ng taong bayan. Oo. Di ba? Yung mga susunod na yan hanggang dumating yan sa pinakamaliit na lingkod ng bayan sa kapitan. Yan. Di ba? Oy. Kasi from the top Correct. to the bottom. To the bottom. Ganun yun. Sige, tayo natin. Sige. Magpapatuloy ang likna ibalik. Kaya rin ninasarang pakabatan, paimano, malalabanid saray, manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Looking for the perfect holiday experience? DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan has you covered. Get ready for the Symphony of Hope, Harmonizing Hearts Christmas Concert. Join us for a breathtaking night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast. So get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan. Let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your family and friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert. Your holiday magic starts here. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel.
popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Liknay, bali at ating dragagik oras sila alas 8:09 lad kabuwasan. Tolog kantabi ni siyempre Sari Magtriyuran ka paborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay Magtrelingkor, Magtren ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Oy, 36 days na lang po mga kapaborito ha. Lapit na. Lapit na talaga. At pero ang hiniintay natin kung matatapos na ba ang kwento. Yun. At yung lamig ng simoy ng hangin, nabangang ko rin. Dahil puro maiinit yung pinag-usapan. Oo nga eh. Kahapon nga, bago tayo pumunta doon sa BIR, may sagot ulit si Senadora Amy Marcos doon sa patutsada ni Congressman Sandro Marcos. May yung sagot naman niya. Oo. May sagot na rin si First Lady. Oh, may sagot na rin. Sabi nga niya, may nabasa pa nga ako kapaborito niya. Kaya pala, ibang mukha ni Congressman Sandro sa mukha ng mga kapatid niya. Kwanto ba? Pero, ay namon pa nga ata ni Amy na magpa-DNA test na Oo. para Ang sabi ni Senadora Amy, okay, parang papatulan niya. Sige, magpa-DNA test ako, magpa-follicle test naman kayo. Sabi niya. Para sabay na. Para sabay. Pero alam niyo kapaborito, kung mga sinong kapaborito, nagsasabi ng totoo? Yes. Sosilis. Sa Constitution natin, actually kapaborito RJ, it is the duty of the President. It is the constitutional duty of the President to disclose his true state of health. To disclose, Yes. ipabatid, Ipabatid. ipaalam. And the 1987 Constitution is very clear on that. That the Filipino, tayo na mga Pilipino, we have the right to know the true state of health of the President. Kasi naman, siyempre, kailangan malaman natin na malakas siya,
okay siya Mm. para kasi decision making yan. Eh. Yes. 'Di ba? Lahat Yes. ng ano And, tignan tayo namin. Yes, and Oh. this is not optional. It is a constitutional duty. Bakit nasabi ito sa 1987 Constitution? Dahil after the martial law, after the EDSA Revolution, nakita nila yung true state of health ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. before. Okay. So ngayon, ginawa nilang constitutional duty ito Mhm. na lahat na magiging presidente ng Pilipinas, they should inform the Filipino of their true state of health. Oo, importante yan. Pero Ha? walang sinabi kung in 1 year, in 2 months, in 3 months, every 3 months, every 1 year. Hindi sinabi naman. Wala namang sinabi. Dapat Ha? mayroon. Although sinasabi sa Article 7, Section 12, Mm. nandun ang title Mandatory Disclosure. Mandatory, yun nga eh. Mandatory Disclosure. Oo. Ha? Sabi niya dito, the Constitution states, Oo. in case of serious illness of the President, Oo. the public shall be informed of the state of his health. Which means, Oo. when the President suffers from any illness or medical condition that affects his ability to govern, Yun yung gusto kong sabihin. Ha? Ability to govern. and when the government is legally required to inform the public truthfully and fully. Mhm. Yun, kailangan. Because this could prevent a situation where the country is led by someone who is physically, mentally, or psychologically unfit while the public remains in the dark. Mm. Bakit napaka-importante ito ituloy ngayon? Mo pa, ituloy mo pa. Sige pa. Bakit Kasi may hintay akong ano dyan provision or ano dyan. Sige. Nakapaloob Why this matters? Bakit napaka-importante po ito? Para maintindihan po natin mga kapaborito. Because the President is not a private individual. Mhm. He is the Chief Executive, Commander-in-Chief, at symbol, siya yung simbolo ng national stability. Mhm. National stability. Oo. Hindi instability In the instability stability. Yung talagang stable. Stable. Instability, parang nabubuyak. Yes. Okay. Kaya if he is sick, incapacitated, or struggling with an addiction or disorder, or addiction, or struggling with an addiction or disorder, the consequences affect national security, foreign policy, command over the armed forces, the economy, and public confidence. Gaya ng nabanggit ni Vice President Sara kahapon, confidence, public confidence. And that is why ang ating Constitution, the 1997 Constitution mandates transparency, not secrecy. Okay. Wala na. Kaya yung hamon ni Senadora Amy Marcos. Hanggang doon lang. Meron pa. Doon lang yung provision na yun. Meron Sige, pa. Sige, tuloy. Meron pang, ituloy lang natin, under Article 7, Section 11 naman, incapacity due to physical or mental issues. Yan, The Constitution also provides a mechanism when the President becomes unable to perform his duties or refuses to admit incapacity. In such cases, the majority of the cabinet may declare him incapacitated. Sino magdi-declare? Cabinet. Kasi siya yung mga nakakalimog niya every now and then, di ba? Kapaborito dyan, nagmi-meeting sila. This includes also incapacity due to serious illness, mental disorder, substance abuse, anong substance yun? Or any condition that prevents sound decision making. Yan sabi ko na maapektuhan. Okay? Yun. If you are not fully yung may mentally healthy or physically healthy. siyempre apektado yung decision making mo, kapaborito. Kaya nga sabi ni Senador Amy Marcos, yung portion na mali-mali na yung kanyang desisyon. Di ba? Yun, nabanggit yun ni Senador Amy. In such cases, tulad ng sabi natin, the majority of the cabinet may declare him incapacitated. Now, this protects the nation from being governed by someone unfit to lead. Yun. Kaya nga yung tanong kahapon ni Attorney Claire Castro, Filipino ba siya?
kaya binato natin din sa kanya yon, maging sa mga cabinet, Filipino din ba kayo? Ito yon. This protects the nation from being governed by someone unfit to lead. Yon. Number 3, under the Administrative Code of 1987, the law repeats the constitutional duty almost word for word. In case of serious illness of the President, the public shall be informed of the state of his health. No official, relative, or staff member may block the release of medical bulletins. Hindi po pwede. This requires honest, official medical disclosure, not vague statements, not rumors, not speculation. The bottom line, the President has a constitutional obligation to reveal his true state of health if it affects his ability to serve. This includes any condition, physical, mental, or behavioral, that constitutes serious illness under the Constitution. The Filipino people deserve truth, transparency, accountability, a leader who is medically fit to govern. Now, this is not a political request, but it is a constitutional right of the people. Kaya yung challenge ngayon, Kapaborito RJ, Ayun na, tapos na. tapos na. Because may challenge ngayon si Senador Amy Marcos. Sinabi niya ngayon na drug addict ang ating Pangulo. Then I believe the President has the right, the constitutional right to inform the people that he is not. And how he would do that, magpa-follicle test. Ayun na, ito na yun. Ito na yun. Kasi may hinahanap ako sa provision na yun. Kulang eh. Sabat, sinabi dyan na yung sinasabi ko kanina na how na malaman natin na ang presidente ay hindi physically fit to perform his or her duty. Meron magsasabi, sino ka mo? Cabinet members. Pero ang kulang nga dyan is yung supported sana ng official ng mga nasa health. Ibig kong sabihin, may executive check-up, dapat every 1 year, para malaman natin. Kasi hindi sinabi dyan hindi binanggit dyan kung sino yung magpapatunay yung kanyang medical condition. So dapat sana, mayroong mga titingin, magpapatingin, parang executive check-up, lahat na, pati yung sinasabi na yung drug test, para mapatunayan at hindi nila ma-deny yung kanyang kipapasan. Pero I think hindi the Constitution, Hindi sinabi dyan ang punto ng Constitution, Kapaborito RJ, while nandun na kasi yung mandatory disclosure. Mandatory nga. Na it must come from the President himself or herself, kung sino man yung Presidente, manggagaling mismo sa Presidente na siya mag-i-inform sa taong bayan. Paano kung ayaw? Paano kung ayaw? Mandatory disclosure. Paano kung ayaw? Ayaw, mandatory nga Makikita naman natin. Ito nga, mandatory. Paano kung hindi sinabi yung totoo? Dahil wala namang sumusuporta na check-up. Then the cabinet members must stood their ground. Ikaw, cabinet member. Paano kung appointed mo lahat yung cabinet? Oo nga, kasi appointed mo. Kahit appointed mo, sabi nga natin, kung sila ay totoong Pilipino at nagmamahal sa Constitution, tunay na Pilipino, sila ang maninindigan. Pero may utang na loob, paano yan? Yun ang problema. Kaya dapat sana, yung susuportahan ng medical check-up, para hindi na, parang yung tao hindi na makawala sa kanyang kondisyon. Dapat sana nakalagay, ito lang opinion ko lang, ngayon ko kung agree kayo, na kailangan inilagay din yan na every year o kaya twice a year magkaroon ng executive check-up para malaman natin ito yung na lang, condition. maganda Kapaborito RJ. Para at least mayroong official na resulta. Ito maganda. Mula sa akin lang naman. Yung opinion mo lang naman. Okay. Liknaan mo rin. Correct. Liknaan ko din Instead na mag-rally kayo, magsampa kayo ng petition sa Korte Suprema imposing this, that asking the President to mandatorily disclose his true state of health. Paano nga kung hindi sinabi yung totoo? Kasi walang sumusuporta na
depende na sa Korte Suprema. Kung sasabihin ng yun Korte eh. Suprema, mag-conduct ng independent Ayun. Ha? Check up. Parang, health check-up on the ganun President, yun. then we will know. Because we have the right to know. Ito siguro mas maganda. Ito naman, Kaysa napag-uusapan mag-rally-rally lang. tayo. Saka ito, napag-uusapan lang naman. Hindi naman natin sinasabi na gano'n na nga. Ito na yung lumalabas sa mga usap-usapan. Linawin lang natin kapaborito Jason. Because of that revelation Yes. ni Senador, ni ate mo, ni Superate. Oo. Pero siyempre, sa panig naman ng mga inakusahan, isinasabi namang mayroong political ambition, di naman totoo yan. No. Diba? They can deny. I-set aside nyo na lang yung mga political diba? ambitions. You were attacked directly, you answer it directly. Sana. Dapat, di ba? Oo, sana. So how can they answer that directly? Di umano dun sa hamon. Hamon na disclosure, disclosure. ng true state of health of the President. Pero in fairness kay Presidente Marcos, busy siya ngayon na pumupunta doon sa mga area na dapat tulungan. So wala pang pahayag ni yung bagong talaga si Secretary Ralph Recto. Ayon sa kanya hindi pa daw niya nakakausap dahil busy naman siya na Umiikot minuto pa din. naman yan yung kanyang tungkulin. Pero ito yung maingay. Kaya dapat siguro harapin na rin. Kasi yung naririnig natin, yung kanyang mga alam mo na, tagapagsalita na akala mo marami rin silang alam. Kaya parang part of the inner circle ng family. May nakita nga akong post. Siya daw palang panganay na anak Nino ni Pangulong Marcos. Sino? Si Atty. Claire. Yun naman yung liknaan na ng mga mapag-obserba. Yes. Pero hindi ho. Hindi ho. Tagapagsalita lang naman. Sadya lang malikot ang kaisipan ng mga Pilipino. Ganun naman talaga yun. Ikaw ba naman hindi mo didipinsaan yung ikaw naman sino, yung mga nagpupos ng ganyan, wag nang malikot ng isip nyo. Kayo Pero dapat yung issue ang doon na kayo tumutok sa issue. 'Di ba? Yes. Makialam tayo dito dahil paano pag apektado na. Pero ay naman kay Senador Tito Soto nang siya ay matanong-tanong diyan sa Senado, matatag pa naman. Nandiyan pa yung stability ng gobyerno natin. Matatag. Sabing ganon. Matatag kasi matatag pa rin ang mga Pilipino. Yes. Buti ang matatag nagpapatatag sa estado natin, tayong mga Pilipino. Yun. Pero aminin din naman natin na ito talaga naka-apekto. Not only here in the Philippines, but worldwide. Yes, of Siyempre, course. pamilya yan Pero sabi naman ng kumpare kong manginginom, medyo nag-depensa siya ngayon Sabi niya, ano ba yan? Pamilya na yan, sabi naman niya. Dito na lang tayo sa issue. Kayo, magkakapatid kayo, nagsisiran kayo, kumbaga, pero siguro yung isa may nakuhang hindi gusto o kaya hindi napagbigyan, kaya nagbubulgar, sabi naman. Pero sabi ko naman sa kanya, mabuti nga yan at di ba, nalalaman natin. Pero ang mabigat lang doon kasi, mga kapaborito, yung statement ni Senadora. Yung akusahan mo ang presidente ng drug addiction, that is something else. Napakabigat po niyan. Nabanggit naman natin doon sa constitution natin na kinakailangan mental health is also very important because it affects the decision, yung decision making ng president, maapektuhan po yan. At napaka-importante sa estado po natin yan dahil makakaapekto po yan sa stability ng ating bansa. So dapat they have to give weight on that. Yes, tama naman. Pero yung awayan daw ng pamilya, hindi na bago yan sa mga lokal nangyayari. Hindi na bago yan. Iset aside, nagkakalaban na iset aside na lang natin yon. Focus muna tayo doon sa accusation. Kasi malaking bagay po yon para sa atin. Malaking bagay para sa kaimbuasan ng Pilipinas yon, kapaborito. Pero alam mo, para matigil na, patunayan na lang na mali. Kaya nga, ang kon nga sa ang hamon. Ang tanging makakapagpatunay, kasi sabi nila, maglabas ka ng ebidensya. Sabi kay ate, meron ka bang siguro mga videos, mga ganon. Di ba? Kaya
sinasabi, nandun yung word na accusation. Ngayon, yung inaakusahan, kung hindi naman talaga alam di manindigan din. Hindi totoo yan. Kaya nga sabi nila, the burden of proof lies doon sa nag-aakusa. Supposedly. Pero this time, baka pwedeng baliktarin natin. Inaakusa naman. Yung inaakusa naman ang magbigay ng burden of proof. Kasi malaki yung posisyong yung hinahawakan niya. Pero sabi, napakalaking responsibilidad yun, Kapabrito correct. RJ. Pero sa mga lokal-lokal, sabi nila, ba't ko papatulan yan? Hindi naman totoo yan. Diba? May mga ganun. Prove it na hindi totoo. Meron namang yung mga escape na ganun. Yung, Prove it na hindi totoo. Hindi ko na papatulan yan. Sabi Wala nga yan. dito, Kapabrito RJ, doon sa statement, reaction nila, liknadad sa statement to ng Sandro Marcos. The statement of Sandro Marcos is lacking. The most important element, and that is, I am willing to undergo a hair follicle drug test to prove the allegations of my tita, Senator Amy R. Marcos wrong. Yung tanggapin yung Oo, and I'm going to do it now to ensure the Meron ding mga credibility ganyan. of the test. Let it be conducted by an independent third-party institution. Kung pwede nga sa Singapore pa. That's the only way, Sandro, to issue a denial. Talk is cheap. Talk is cheap. And you should. Ayun naman yung Yun ang challenge ngayon. Liknaan yan. Challenge. Hindi galing Challenge sa yan. amin yan. Kaya nga sabi nila, inakusahan kayo, prove it that they are wrong. How to prove it? Undergo hair follicle drug test na matagal nang hinihingi actually. Even before the campaign period, during the campaign period. Sabi nga naman nila, rehearse na yan kasi nagpa-drug test na raw. Di ba yun ang It's not hair follicle test. Iba yun. Iba yun. Sabi, negative naman Yun naman yung It's not hair pinangawakan ng follicle mga test. nagsasalita. Oo. Negative naman. Ano pa ba yung gusto ninyo? Kasi, inuulit-ulit nyo lang if yung we issue can, na yan. if you remember it right, Kapabrito RJ, during the campaign period, nabanggit na yan ni former President PRRD na there is somebody, a presidential candidate, na nagkukuking. At alam naman lahat ng mga That's drug the time user. ata na nagpa-drug test. Pero negative daw. Because, simpleng sigurong drug test lang. Hindi natin alam kung anong klase. So ito na. Kailangan, kasi may mga, bakit? sabi ng mga observant, Kapabrito RJ, may mga indications sa mga actuations. May mga indications sa mga actuations na it suggests, firmly suggests that indeed a person is a drug user. May mga ganun, di ba? Yung bang yung mga actuations nila. Oo, yung bang hair yung test Hair follicle. Test. Drug test. Talagang hindi mo na yun Wala kasi na yun. minsan, Talagang yun yun talagang pinakamabigat na na drug test. hindi yung sa dugo. Hindi sa dugo. Kaya para mawala yun ng mga haka-haka. At saka yung mga suspetya. Oo. I think we people of the Philippines can demand the president to issue us a good state of health. Natatalo sangkutan kasi si Katutan Labat sumakabural. Yes. Na amin niya suspetya, amin niya revelation, amin niya akusasyon. Kasi once na lumabas yung test na yan, conducted by an independent party o third party, Kapabrito RJ, titigil na yan. Sigurado yan, titigil na yan. So magpo-focus na lang tayo sa mga nalalabi pang taon ng kanyang presidency para mapaangat naman ang kalidad ng buhay ng bawat Pilipino sa Pilipinas, sa Gontan, Kapabrito RJ. Yun lang naman ang liknaan na sa Umbalay. Magpapatuloy po ang liknaan balay kaya rin ni Nazaren Pagkabatan Paimano Malalapanid Saray Manangantabay. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Puta-putang Ransunata. Dame un
San ang putat-putang informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy, sulik na ibali at ating talagagi alas 8.34 oras na natin. Siyempre, kaulap kantabi ni Sare Magteriuran Kapabrito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tanda sa Magterion Lingkor, Magterion Kapabrito, Joseph Kanilang Bakani. Tuloy-tuloy pa tayo sa paghahati ng mga maiinit na balita mga kapaborito. At abanggit timan susamay BIR. Agauntan kapaborito AJ. Yun no. Yun nung sinasabi ngayon ni Senador Erwin Tulfo na
ibinubulgar niya ngayon yung alleged na money-making scheme. Oy, kung paano nakakapera. Yun. Kaya pala may kilala ko. Daming kotse. Perpetrated by officials of the Bureau of Internal Revenue. Kayang-kayang magpatayo ng bahay. Gamit ang tinatawag po nilang letters of authority. Yun, LOA. LA. LOA. Kasi andun sa letters of authority, binibigyan sila ng otoridad, itong yung mga BIR examiners, na bukalkalin, bukit-kitin, at atang tanagagik, nuhantura kay liblibro, nasare aminya kumpanya, ya manu-operate at Pilipinas. No, imbagam tayo libro, waman may pigaray nanal mo pigaray sales da. Andun yung ledger ng debit credit. Debit kung ilang yung utang, ilan yung lumalabas, gastusin. Credit kung ilan yung pumapasok sa kumpanya na kinikita nila. Di ba? Yun yung debit at credit. May pa-sooner din dyan. Sige. Diyan lang binabalanse ng mga kumpanya yung debit at saka credit. Pag balanse yan, maganda ang negosyo. Ngayon kung hindi balanse yung debit at saka credit, hindi maganda ang negosyo, kapaborito Ajay. Nagdedekla nga ng bankruptcy. Ngayon, paano yung money-making scheme na tinatawag nila, mga kapaborito? Dito na pumapasok yung money scheme. Kapag kumikita ng malaki, para naman malaki-laki yung kanyang kita talaga, nagsishare na lang siya. Para pa-sooner. Nagsishare na lang siya para wag nyo nang masyadong i-audit. Bawasan nyo lang. Imbis na piso, binting. Imbis na piso buo yung auditing nila, palalabasin na nilang binting lang. Para doon lang kukuha ng kung ilan yung babayaran. Pa-sooner nga. Diba? No pisutan, apag mo, sa akura 75 centavos. Amay 25 another 20 centavos aman may i-tax mo. Amen nakakaroon niya 50 centavos, iyapag mo di man may examiner. Sa katipid kay salapi. Ito mo lamay binting. Butang mo may binting, butang lamay binting. Hindi, may binting yung lag gobyerno. May diba? bayaran mo. May bayaran to. Si mambayaran negosyante, balag so savings to salapi. Pero may binting niya sa kay limad sa may examiner. Tantan, tatang taragagi. Yun yung money-making scheme. Paano naman pagka hindi kumikita yung kumpanya? Madali rin. Ganon mayroon ding money-making ulit. Ganon ding sistema. Huwag mo na akong singilin ng malaki-laki kasi logi naman ako. Palabasin mong logi. Palabasin mo na lang konti logi ko ng konti. Ito na lang para sa iyo rin. Ganun po yun. Yan po yung letters of authority. Yun pala yun. Kaya pala So, sabi ni Erwin, ito talaga medyo bibilib din ako sa kanya. Wala yung pangalan niya, no? Yung kuya niya ang nandun. Binasa mo kanya. Kaya sabi niya, this bureau is the second most corrupt government agency. Next to the Department of Public Works and Highways. Diba? Yan yung sinasabi ko, 5 yan eh. 3 yan eh. Yung isa, BC. Costumes yun. Nadali mo. Sige, ito muna tayo. BI muna. BIR muna. So yun, ngayon, ang challenge ngayon kay Senador Tulfo, ilabas mo. Ilabas mo. Ibulgar mo kung sino yung mga tao ring involved sa money-making scheme na yan. Para makita rin natin. So, kayong mga simpleng mamamayan na nagtataka kung bakit yung empleyado dyan, marami nang nabili, yun na yun. Yung money-making scheme. Pero sabi niya, pati mga regional director, papaimbestigan din. Dapat, di gawin mo din doon sa DPWH na mag-courtesy din ng, mag-tender din ng courtesy resignation. Para maimbestigan din. Pero sabi ko nga kanina, ito nababanggit natin dahil iba na nga yung BIR chief diyan nasa atin at yun na yung kanyang din diyan paninindigan. Actually sa ilig na andar ito. Tignan lang natin. Pero Los Benos
sa mga nasa BIR. ha? Hindi naman ho lahat Oo. kawawa naman yung Oo. matino at Oo. kasi yung mga nasa laylayan din Yes, yan. oo. Kasi ang kumikita diyan yung nasa mataas according to report. Siyempre yung mga simpleng empleyado diyan madadawit na ulit. Ang sabi nga nila, Oo. ang kumikita dyan mga examiner. Oo. Pero los buenos. Kasi sila yung direct. Oo. Pero, Mm. siyempre si examiner, di naman niya gagawin na hindi alam ng boss. Yeah, of course. Kasi yung alam ng yung kalakalan na yan, matagal na yan, Sir Erwin Tulfo. Ngayon napag-uusapan ulit. Siyempre, dapat may basbas si direktor. Siyempre. Kasi kapag ka nagkabulilyaso, kawawa si examiner. lahat ng apagan na hindi natuto or magkakabulgaran. Yes. Tandaan ninyo yan. At yan nagkakaiwala yung magkakaibigan. Yun. Kaya yung apagan dapat. Ayan sa Kwandalantilig, naando ka paborito, RJ. Biglang nagkakaroon ng malaking bahay, maganda pa, kompleto sa appliances, tapos maraming sasakyan. Tapos sasabihin, saan nagtatrabaho yan? Sabi, kaya pala. Ganun? Parang common knowledge na. Parang ganun kaagad ang reaction? Ganun pala. So, ito, sabi nga ni Erwin Tulfo, hindi na ito tago na parang kalakaran di ba? So, paimbestigahan. At sana, matukoy din. Bottom line, dito sa ating Pilipinas, sa ating bansa, massive ang korupsyon. Ganun ba yan? Hindi, sabi nga nila, wither lang wither lang. Diyan ako pero ang masakit dyan, kung sa mga elected, mga inelect natin, wither lang yan, napupo sila. Paano pag yung mga nasa gobyerno di ba? Di tuloy-tuloy yan. Alam mo yung ibig kong sabihin? Pag yung isang ahensya nandyan at nakaupo dahil siyempre kahit sinong presidente, kahit sinong gobernador, kahit sinong congressman, career position yan kung ganyan na yung kalakaran, titiba sila, di ba? Tuloy-tuloy. So ito na. Kailangan ma-unmask na yung mga malisan na ng maskara yung mga talagang, di ba, nangungurakot sa kaban ng bayan at sila'y makulong. Sana. Kasi pag nangyari yan, alam mo, pag naumpisa natin dito sa flood control, kurakutan, susunod-sunod na, matatakot na. Medyo maglalaylo. Siyempre. Di ba? Siyempre naman. At kung tuloy-tuloy naman na nandyan yung ating mga talagang, ewan ko kung straight yung mga talagang nasa good governance, sabi ko na. Dahil magandang pamamahala, para sa taong bayan, yan na yung daan para malinisan. Tama yun. Kasi sample na lang natin, nung panahon na mahigpit ang drug war. Siya rin yun. Di ba naglaylo sila. Di ba? Kaya kung maghigpit din ang laban ng gobyerno sa korupsyon. Maglalaylo. Sabi nga ni na maalala ko, ni Presidente Duterte, dahil ito, maisingit ko lang dahil nabanggit mo rin lang naman yung laban sa droga. Di ba sabi niya is may taning 3-6 na buwan. Tapos after 6 months hindi pa naresolba. Doon niya namin na ganun pala kalala. Di ba? Ganun pala kalala. Katalamak. Ang problema sa droga. Pero tulad ng sinabi mo, sa programa niya na ganun, yung war on drugs, naglaylo. Yes. Nabawasan. Hindi man niya tuluyang napahinto, na-eradicate. Kasi inamin naman niya, talamak talaga, napakalaki ng talagang problema natin sa droga. At talagang sindikato. Timakot, ira. Pero, napahinto niya ng buong taon ng kanyang panunungkulan. Di ba? Yung mga drug lord nga, yung mga pusher, buong panahon. Yung mga kilala nga, dahil mayroon yung taong mo doon, yung uplan katok ba yun? Yung mayroong uplan, parang mayroon yun yung programa ng pulis parang double barrel, parang ganon. Ang kakatukin ka. Alam mo yung mga ibang pusher at user umalis sa lugar nila. Nagtago. Sa kanilang pagtatago, natigil yung kanilang ginagawa. Of course. Dapat sana ganon, mga kapaborito. Pero ito na naman, sisingitan naman natin one at Yon. Hindi yung kailangan pagsabayin. Pero nabanggit mo kanina yung unmask. Yung, gusto ko nang ma-unmask. Alin?
sabihin na sana Oh. ni DILG Secretary John Vic Rimulya Ay, ito kung na. sino yung 24. Ay, bakit meron din siya? Meron din Listahan? siya. Oo. Ano sila? Sangkot saan? Ito naman yung mga umalis. Umalis na. Ng Pilipinas. Okay. Ito naman yung ano. Habang sinasagasaan tayo ni O1. Hanggang ngayon, hindi pa ba niya sinasabi? Hindi pa. Pero Sana ang sabi niya, sabihin. itong latest Mhm. whoever needs to be punished Oh. will be punished. Kanta. Kailangan. No si pa no pagya panisan. Panisan tayo, napanisan tayo. Panisan tira. Panis, Kanto. talagang abanglos. Di ba? Iba yun. Panis may walis. Iba yung walis. Iba yung dusa. Dusa, Dosa, pero ayan. dosa. Okay. Sa ikwantulante, the Department of the Interior and Local Government will file cases before the Ombudsman against several local officials who left the country amid the onslaught of Typhoons Tino and O1. Dapat sampahan na ninyo para malaman na kung bakit sila umalis. Yaman din lamang nagpapamedya kayo. Tuur yun la. Baka may kapatid na si Sao. Ganun ba? Kasi kung minsan, alam mo, sabi nung kumpare kong manginginom, yung mga brother sila, di ba? Ni Yes. Ombudsman, Oo. di ba magandang tandem? Oo. Sabihin na, pero The Ombudsman is the older aha. and the Secretary is the younger. At saka Brother. yung palagi nating nalalaman ng katotohanan dahil kaya balita dahil palagi silang nagpapa-interview. Yon. At sa palaging pag-interview sana, tulad ng sinabi natin, maanmas na rin sana. Sana. At ang malaman na natin. Alam mo kasi yung apprehensions naman nila ngayon. Like na ibaloy at ating tanagag. Paano kapag kakalyado nyo yung isa sa mga 24? Isa, dalawa, tatlo. Diyan naman mapapatunayan yung kanilang sinseridad. Yaon. So, sa kanilang sinasabi. So, bago siguro, malaman natin kung talagang mayroong kinikilingan, may pinoprotektahan, yan, bulgar muna. Yan. Hintayin natin kung sino yung 24 na yan. Ang challenge nga kay Secretary, kung nabanggit mo na rin lang yung sincerity. Sinseridad. Di ba? Secretary, kung sincere ka daw sa iyong liknaan, kung dari likna ay baloy, at pwede ba pangalanan mo na yung 24? Pangalanan mo na. Kasi para at least, at saka para makapag, na rin sila. Hindi yung parang baga kalambaga, suspense ka lang suspense. Alante. Bakit? Matagal na yun Ilang days na ba? 1 week na. Actually, dahil umalis si Owan mga Lunes. Yes. Bumalik na sa dati, Miyerkules. Ano na ngayon? Miyerkules, 1 week na ho, Mr. Secretary. Baka, And Mr. Secretary, in fairness doon sa mga nawalan ng buhay, nawalan ng kapamilya, tahanan, marami po ang nawalan ng tahanan at namatayan, Mr. Secretary. Pangalanan mo na. Yun. At nang malaman na natin at may bando na rin yung kanilang mga pangalan. Yes. Because that is dereliction of duty. Yes. Alam mo yung abandonment of post. Nakapunta ka na ng Baywalk ngayon? Hindi pa. Naalis na yung mga... malinis na. Hindi, naalis na yung... sa Baywalk. Aha. Pero naging gabundok. Yung buhangin doon sa gilid. Siyempre, impala isda. Okay. Hindi mo na makita yung dagat ngayon. Parang may seawall ngayon. Parang may seawall ngayon. Nakita mo na? Hindi pa. Pag nakapunta ka makapasyal doon, nga minsan. Nakapasyal ka, siyempre, yung buhangin, nandun lang Pero ang plano is ibalik din doon sa dagat. Sana na lang, itagar yun na lang doon sa mga bubaba. O kaya mayroong parang nakita. O tulad doon sa Baywalk sa Binmali, may nasirang daan pala dyan. Sa doon sa Baywalk, yung Baywalk mismo ng Binmali, may nasirang daan papasok sa mga residential areas. Pala. Kaya ang dami palang inapekto yun Pero may suggestion dyan si kung hindi ko nagkakamali, yung konsyal namin. Hindi ako sigurado pero hindi ko nakita yung post kaya hindi ko pa babanggitin yung name niya. Pero maganda yung suggestion niya according doon sa mga kababayan namin na sana abulian dalara may mamamayan. Walay na pangikargaanda.
tabawal eh. Bawal kang kumuha doon eh. Di ba? Meron namang nakapaloob kasi na batas yan eh. nasa kanyan eh. Oo, Ang DNR ang DNR, pandyan eh. oo. Concern Sana dyan eh magkaroon ng parang agreement with DNR o kaya kung anong gagawin ninyo na pwede silang kumuha doon ta itagarda di manada sa aramay amungda aramay abububan pason. Pwede naman dahil binibili yan noon eh nung hindi pa bawal eh. Pero sabi naman ng mga nag-commit na iba paano kung ang kukuha papakuha ng isang nagbebenta ng mga buhangin. So sana naman siguro makikita naman kung inilagay lang naman sa sako tapos sinakay sa tricycle. Agay anus ton mampabunton mo may kontraktor o sa may managlakoy. Yun talaga yung para kasi ginawa ako rin aminin ko noon nung medyo mababa yung yung sa Laguerta ko. Walay tricycle, mangkarga kaysa ko. Kargam di man. Ang ganda, natagaran mo. Nung hindi pa naman masyadong One at a time. One at a time. Kasi gabundok nakita ko. Yes. Oo. Parang na-imagine ko na. Saka kung maragam, di siyempre di iparpar na dagam. Ay. Kasi ni Rame asing Lalo lang, tampatang lipanaw na lamot. Ay, okay, makasinit. Anong karomanot tagay, makasinit. Alas 11 labat nakaagwa, naging nasisinit. Dito, wala nang nasira. Wala akong balita pero dito sa Tundaligan ganun din. Natabunan din. Sa Tundaligan ganun din. Pero wala nang nasira. I don't know, hindi pa ako nakapasyal dyan. Di ba nung dati may nasira? May mga sheds dyan baka nasira yung mga sheds doon dyan. sa di ba nung after nung storm, yung storm surge, nasira yung mga parang pisto-pisto dyan sa Sabin Malay? Sa Baywalk. Nandun sa sa daan. So kasi sabi nila kapaborito, Jay, kung maglalagay din lang tayo ng mga seawall, taasan natin, yung may nalipos sa pituran tuo. That's more effective. Kasi ito na, di ba? Yes. Sukatin nyo na sa nangyari nyo. Kasi, tingnan nyo, mababalan yung seawall natin. Kayang-kayang lampasan ng alon. So, para maprotektahan, talagang maprotektahan ng dalampasigan natin, yung baybaying dagat against yung mga residential dyan, taasan. Noong nangyari, nalipos sa pituran to, kwandalantis. Nga dyan, Japan. Ginawa dan seawall di man. Nalipos, meron totoo. Dyan sana kayo, Japan, Netherlands, dyan kayo kumuha ng and then, idea. Idea, yun. After the seawall, katabi naman niya, yung mga punong nakatanim doon, ang dami-dami. Siguro sabi nila, dyan kasi daanan ng tsunami, sabi ninyo. Baka yun yung magiging reaction ninyo. Yung sinasabi naman namin, yung parang long-term na na yan? Protection. Tama po yun. Hindi yung tulad nung nangyari ngayon. Hindi katulad nung every now and then. Ginawa datan niya, may bubaya, correct. Wala na. Hindi yung every now and then, inaayos at nagpa-project tayo ng seawall. Sinong nalulugi? Hindi tayo. Instead na yung permanent structure na yan, na hindi nasisira dahil matibay, at maganda yung pagkagawa, according to standards, alipos so pigaran to, so hindi na agla nakalabtan na may daluyon. Agla na tubag sigurado na daluyon. Following the technology na in-apply ng Japan. Yun. Kahit na anong may biskag to, aga nakusukos. Aga nakusukos. So, we will be protecting the residential areas. Sana. Mapoprotektahan na natin. Agauntan. Tama naman. How about our tourism ganda? Adi, manggawa tay. Pwede naman. Pakayan, gauntan. Tapos kapalan mo may jet tapo. Di sarag ti manakarakar. Walking. Yes. Pero wag lagyan ng daan o gate. Parang gano'n. Dapat sulit. Dahil siwal nga yan. Di ba? Dapat sana gano'n. Kung gano'n talaga ang gusto natin. Kasi yung seawall na ginagawa naman kasi kapaborito, mababa lang, sabi nga natin, kasi ang concern din nila, hindi maapektuhan yung tourism. Tama naman. Pero sana, yun na lang maganda para agtay lamang pipir di kwarta, tano arte kwarta ni usaran tinaon, iusar tila darom ya pagka-inawaan. Walay kin, di ba? Pagka-inawaan na sa kasi baka hindi alam ng madlang people na siguro yung utang natin panlabas, panloob. Ay, malaki na. Malaki na. Trillion na po. Yun ang hindi ninyo alam. At sana pag nagagawa natin ng tama, nagagastos natin ng tama, in short, nakakatipid tayo, makakabayar tayo.
Kung natutuwa kayo Di ba? kung natutuwa Oh. kayo sa binibigay ng gobyerno na 5,500, may Ay, nako. binibigay daw ang DSWD. Ngayon? Tama ba 'yon? Oh, yung nabanggit mo May yan. mga ah. nakatanggap daw ng 5,500 from DSWD. Sana mayroon akong nadinig din sana ilapag nyo. Kung sino man yung naglilista diyan sa Sitio Playa, Barangay Pangapisan North, lahat sila apektado diyan. Ilista nyo lahat sila at sana maibigay ng patas yung cash na binibigay kasi malaking tulong. Yan, balikan natin. Kung nag-i-enjoy kayo sa 5,500 pesos na binibigay sa inyo, isipin nyo yung trillion pesos Inuutang na yun. inuutang natin. Hindi yun parang, ay nako, kulang ho. Yun, Dolyar na po ay yan, nako. hindi lang piso. Dolyar. Oh, kaya nga Oh, kung i-connect na natin doon sa paggawa ng tama, yung hindi na nire-repair, hindi nakakatipid tayo. Kumbaga sa isang pamilya, may budget yung pamilya, ikinulang ka, nag-aaral yung anak mo, di ba, di umutang ka, lumulubo, 5-6 pa. Malaki. Paano kung nakakatipid ka, hindi mo na kailangan gastusin yung iba dahil yun yung kukunin mo yung pambayad. Yes. At unti-unti mawawala yung utang mo. Oo. At pag hindi ka nalubog sa utang, aasenso na. Tama yun. Yung basic needs ng mga natin. Ma-address mo na. Ma-address mo na. Matutugunan mo na. Ganun po yun. Yun ang isipin natin. Oo. Aliwan sa may Manggawari proyekto na daral, ulit ang dalamad. Pundo Doon na po napupunta yung pera natin. Pundo ang Instead dalamad. na mapaagaan pa po yung buhay natin, ekonomiya natin. Ganun yun. Sana isipin natin yon para hindi po kami nagmamarunong. Ano ba dapat ang kwan? Ano Hindi ba po dapat kami ekonomista. yes. Pero ganun yun eh. Ganun yun eh. Isipin lang. Simpleng bagay lang na dapat isipin natin Di ba yun. dapat ang mataas ang pondo yung sa DepEd, sa DOH. Di ba yun yung ibinulgar na Nico na parang malaki na, hindi na mas nilagpasan na niya yung pondo ng kwan dahil sa insertion, di ba? Hindi na pwede. Sabi niya, di ba doon sa kanyang revelation, di ba? Si Salde. Yun po yung sinasabi niya doon na kailangan ang malaki ang pondo, edukasyon. At ng kalusugan. Yes. Dahil yun yung talagang pangunahin na kailangan natin. Yes. Actually, yung pagpapagawa ng mga, siguro, nasa third yan. Priority. Actually, almost all barangay naman, mayroon ng mga daan. Pala Simentado na lahat yan. So, ang kailangan natin, edukasyon at health. Yun. Pero napalaki yung pundo sa infrastructure, lalo na sa flood control. Kaya ito ngayon. Ay, So, marami ho yung nasakripisyo dahil sa corruption na yan. Kaya nga, ang hinihintay ngayon ng taong bayan, sino kaya Ang leader. Ang susunod na leader na talagang napakatino. Yun, di ba yun yung sinabi ni singit ko lang, ni engineer, yung guest natin dito. Kumusta ka na, sir? Kape-kape. Ay, si engineer, di ba sinabi niya na kung magkakaroon lang sana tayo ng talagang maong leader. Di ba? Pero meron akong alam. Meron ka. Malapit na. Sana dumating. Ngalik laguyo ron may 2028. Okay. Ngalik laguyo ron. Tapiano, mansala le leader. Tapian untanot may midabang timot at ka maungton man lead na ani. Kanya na antayin natin. At sana sa mga natitira pa may pagbabago pang sana. May pagbabago pang mararamdaman natin. Di ba ano ba yung kanta? May bagong umagang darating. Ganun yun. Diba? Hintayin po natin. Dahil dalangin po natin. Hanggang ngayon, hinihintay natin yung bagong umagang yun. Okay. Although every now and then, gumigising tayo. And every now and then, na kapag nagigising tayo, there is always a brand new day. Pero hinihintay pa rin natin yung may bagong umagang darating. Dahil ang hangad natin yung magandang buhay kinabukasan. At kinabukasan. Yun. Ang kapulay malami, oras sa atin talagagi kadlik na balay. Kalup akan tabay lalang wala sa rin magtariyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtariyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Akalup akan tabay tima the technical side, at sign ago, ang gapi arom say saksake alunlunod puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. And likewise, good morning kay Engineer Dennis Palaganas.
So hanggang bukas na muli mga kapaborito sa isa pang edisyon ng Liknaay Balay. Dito lamang sa inyong number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Yun! Paborito talaga. Naan na balay, yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, tan Joseph Kanilang Bakani, Liknaan na balay, Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang iran sunata. Dame un Son ang puta-putang iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya,
paborito. Ang susunod na programa ay rated